Totoo ba na umaga, tanghali, gabi, ganun siya mag-aya sa'yo? Panahon po na niyaya niya ako, di ba pwedeng once a day lang? Sabi niya, parang pagkain din daw ba ma'am? Agahan, tanghalian at tapunan. Bakit naman ganun natin pilitin si ma'am 3 times a day? Hindi naman madalas to, ma'am, eh. Kaso ngayon, parang nabuburing ako sa bahay, walang magawa. Bakit gusto mo 3 times a day? Ay, hindi naman talaga 3 times a day. Sa ngayon lang yan, kasi COVID, wala akong maisip na kasi sa bahay, kami lang dalawa. Pero sa dala siguro ng COVID, wala na isipan.